ing-inin ni. May ako karon dito sa Lady Boss. Akong kauban din ang tig massage na naman. Mauning lang ko dito. Ang sa kinabuhat na dito day. Mo kaning ing-inin ni mo nilang ilang tag-iyang gwapa kayo. Tama mo rag si Kim Cho. Si Mamikay, unsay mga services dire sa inyong kuan sa Lady Boss? Ah, Ang lain magkinatawaan ang sa likod. Naabi mga ano diri, Korean facial, Korean slimming, naapod mi dinhi mga CC glow treatment. So kato mga gusto magpagwapa din. Unsa to sisi? Di na masamad ang inyong customer kay ni sisi. Wala, kuan kaayo mi diri nice kay mong service diri makapag-glow sa mga kuan din ha, mga babayeng, mga lalaki po no. Ing-inin ni mo try ko og kaning ipaputs ba kung naong. Pwede ba ipaputs ba ang naong diri day? Please pa. Pispa. Pispa ba yung tawag ana? Pwede interviewon ng imong duha ka kuan? Kay gusto ko makastorya po sila. Ay, asa din yung inyong location day? Sige, may mangutana din sa video ba? Na nasa asam taron. Okay, ang location natin sa Obrero no Loyola at Bangni sa Las Casitas Hotel. Mato. Di ba? Lady Boss. Nganong Lady Boss? Asa man na nganong pwede sa babae, pwede sa laki? Yes, amo yung goal din para sa mga kababainhan nga mga empowered women nga gusto na mo i-pamper sila no. Nganong i-pampers nga nay baligya ka pampers dire. Yes, Nganong magpampers sila dire? Asa man ba si mapamper? Ing-inin. Alay dito, abin ko magdayaper ang magkuan dire. Para magog nagdayaper dito. mo ang kuan din hike para sa mga ladies and for the mga bosses, sa mga men also. So ladies. Pwede din yung mga laki po dire magpagwapo. Yes. Ang laki mauwaw pa mosulod og ani kay abi palag na unsa sila. Mao ning kani ipaila-ila nga ni sa kuan ning inyong duha ka kuan. Kaning lain magkinan-awan ning isa mo ra magnasuko. Ora magnapilitan sa video day pa nagsal ako mo agto diri day bisita ko gikan kog Senado. Kasi ngalan aning nganong nganong nagmask man ka. Ing-inin ni. May tanaw ni mo nako virus. Ing-inin ni, kumusta imo ang kuan diri day, ang pagpanarbaho day, ginapakaon ba ka day? Ay, okay kayo labaw pa. Sobra pa. Kaong usay lamaw. Kaong kaglamaw. Ing-inin ni, labaw pa di ay. Usay trabaho ni mo diri day, kaning ni customer, mag-facial. Oo, facial. Wala makaganahi day. Explain tingali ang facial, kaya basig may mangutana sa video. Usay, ing-inin unsay buhaton sa facial? Sa facial po, cleansing, and then after din sa breaking, and then pagkatapos ko ng break, collagen mask po, and then cold hammer. Ginoo ko, naihammer. Ano matilyohon ninyong kuhan diri? Ano sa may buot pa sa buotan ng hammer? Ang cold hammer po is pampaklose po ng pores. Ing-inin ni seryoso kasi kinubuhi nga igala. Kaning isa, unsa may trabaho nimo? Mga gihapon, facialist, naga-lash lift, Naga-IPL, Slimming, RF. Meron din kami RF po dito. RF. Kisa man nagtawhanan na. RF. Kisa man na. Pampamelting ng fats. And then, Ay, melting ng fats. Mao ba? Ing-inin ni. Murag nakulbaan akong gi-interview. Masa mao ka ni. Mga ilang kuan diri. Perting gwapaha. Silingan nga dito sa Dragon Compound. Magkuan pa ni, magsapatos pa ni silupin sa una. Ano karon na tag-iyan na sa Lady Boss. Ay, awhaga sila kay basig kuan mangadto sila nga ni sa imo sa imong clinic. Yes,
Sa tanan mga kuan din mga Davao venues no, open na ang ato ang Lady Boss Aesthetic and Wellness Center. So amo ang giahag ang tanan nga kung gusto mo magpamper, magpagwapa, magpag-glow sa inyong mga skin. So naami dinhi sa may Loyola Obrero. Affordable lang among mga services, and also we offer trainings po sa mga gustong mga mo start og beauty business din ha. So anhi lang mo dinhi para mag-inquire sa amo ah. Oy, nindot kini. This is going to be the best. Ilabi na lang makatabang sa mga gustong makabot ilang pangandoy nga magwapa. O kamo mga subidahog na nga naman ron, ang bakilid kay magdagway. Ang inini, ngadto mo nga ni, magwapa mo, nindot kayong tugtog. Ano may tugtog ron? Dahil mo magnai. Pang-relax. Pang pa-relax ko, no? Thank you kayo. Relaxing music. Oh, babay-babay di kayong kita sa TV. Artista na mong duwa.